guys! Welcome to my channel and this is Mommy Ruthie again. And today po, ang i-share ko po sa inyo ay kung paano magluto ng simple sopas. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe, like and share, and please don't forget to click the notification bell para update kayo sa mga susunod kong videos. Let's go guys! Guys, ang lulutuin ko naman ngayon ay sopas. Ito naman po ang mga gagamitin nating ingredients sa pagluluto. Meron tayo ditong bell pepper and carrot. Meron tayong breast chicken na nilaga muna po natin yan. Meron tayong chicken stock. Gagamitin po natin mamaya yan sa pagluluto. Repolyo. Sibuyas at bawang. Hotdog. Butter. 2 egg na nilaga. Syempre meron tayong milk na gagamitin para sa sopas, salt and pepper. Yan po yung mga gagamitin ko mamaya sa ating pagluluto ng sopas. Guys, ito nga pala, nakalimutan ko sabihin, kailangan nga pala natin ng macaroni elbow para sa sopas. Isa po siya sa gagamitin ko. Guys, ayan, lulutuin na po natin ang ating sopas. Una po, lalagyan natin yung butter.
sopas na niluto natin kanina. So, ready to eat na po. Done na po tayo ngayon sa ating sopas. Let's eat na! Ayan guys, tapos na po nating lutuin ang ating simpleng sopas. Sana po ay nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa video ko today. And please, don't forget to subscribe, click the notification bell para update kayo sa mga susunod kong videos. And always remember, be positive, keep on dreaming, and be happy.